Galing! Jump! Morales. Ay no. Galing! Yo, what up? Oh, ano, bakit? Guys, what's up? Kamusta kayo? Waray bowler nga pala, no? Siyempre, dahil bowlers life tayo, ano pa ba gagawin namin? Daldal ka lang eh. So, madayo kami yan. Ito, mga kasama ko. Tayo muna kami kasi Si JJ, JC, yan yung Malot. big time namin, si Balot. Sapakin kaya kita. Tapos, Archie ng Loban, nagbibihis pa. So, inaantay pa namin. Iba talaga kapag import, inaantay eh. Maghanap kami ng port ngayon. A few inches later. So ayun guys, dadayo na kami. Ito mga lasing oh. Bunganga mo! Mga lasing. So yan guys, San Roque guys. punta na tayo ng court, San Roque. Mga kasama natin. Pinansin ka naman. Si JJ Baliw oh. Mongoloid. Papunta na kami sa dadayuan namin guys. Mamimigay lang kami ng pera ron. Daldal ka lang eh. Yan, lalaban tayo. Papapubo lang tayo. Bago talaga ni Waray oh. Uy, Alden. Babakla sa akin. Kami. Guys, San Roque guys. Kita-kita na lang dun guys. Makakasama natin sa likod. Iwan. Traffic guys. So, what's up guys? So, nandito kami sa 4. Dito kami maglalaro. Ay, mga kalaban namin. Sinisit pa ako magkano abutin ng pusta. Yeah, chill out, yo. So, yan guys. Bali, umpisa na yung laban namin. So, shoutout nga para sa tropang Tokwa dyan. Kay Raquel, Manansala, Jeff Balesteros. Basta sa lahat ng Tokwa. Kasi ano, si 50. 50. Ganyan mas, 50. Ang inang... Yang! Morales. Ay no. Galing!
Galing! Nyer! Nyer! Go, shout out kay Angelo! Stulo! Ay, nupi. Ang na bobo talaga oh. Anis. Kain kita putang ina mo.
Uy, gumilit naman kayo! Yo, what's up guys, no? So, lota kami, lota. Halo. Salamat. Tayo magagawa. GC. Ganun talaga. Kasama talaga sa laro. Normal lang yung matalo. Ginawa naman namin yung makakaya namin. Talo talaga. Yun mga kawaray. Take na. So, pauwi na kami. Hanggang dito lang uli. Talo kami. So don't forget to like, subscribe, and comment na rin kayo. Alright.